daddy niya. Mansari po. Naiiyak ako. Kasi sobrang miss na kita. Gusto na kitang makasama. Pero mukhang matagal pa. Miss na kita. Gusto ko sabihin sa'yo na mahal na mahal kita. Hintayin mo ko. Basta lagi mong tatandaan na nandito lang ako kahit na malayo. Pero yung puso mong katabi, diba? I love you. Sana mahintay mo ko. Nakakatuwa kasi kahit na malayo tayo, naniniwala ako sa pagmamahal mo. Hindi ako nagdududa doon. Salamat sa lahat. And gusto ko kita makasama na matagal. Always praise to God that naging strong tayo. Even na hindi magkasama. Maraming buwan pa lilipas na hindi na magkasama. Isang taon pa. Pero sana sa loob ng isang taon, magawa mo pagod kayo. Kunti na lang. Mahal kita. I love you. God bless.